Oh, yung pinsang ko magaling maghalo na. Oo, napakagaling. Oh. Yung bayaw kong atay ng gwapo. Ayan, nag-ihaw po ng mais. Dito po kami sa Hacienda Maramarsan. Ayan po yan. Sa kanya po lahat yan. Ito po yung may-ari. Ayan. Halo po siya. Ay, yung manok oh. Mas malaki pa dyan. Wow, yan po yung isa ko. Ang tagumpay. Ito mga to. Ani lang namin yan. Karugtong ng mga yan. Malilit pa ang butil eh. Ito lang eh. Pinipilihan ko lang ito kanina. Ito galing yan dyan. Inuod nga yung iba eh. Kasi hindi na-sprayan kasi gawa nga ng mga busy. Yung talim namin. Wala pa kasi kaming caretaker. Naghahanap pa. Yan. Chawi. Labasa to eh. Sa mga gusto. Labasa. Ano? Dahil kay? Hindi matanggi yan eh. Kalimutan na magdala ng buti mababait ang mga kapitbahay. Dumi ng kamay mo. Abay, mag-iiyaw. Ulig. Hoy! Iuling mo ba tayo? Ang dami yan. Ayan sa tabi mo. Madumi ng kamay ko eh. Gagawan pa sila ngayon. Hi! Dito po kami sa Hacienda Marsan. Ni Mara Marsan. Hacienda ni Mara Marsan. Madam Mara. Pag ganyan ang mga bisita mo araw-araw, ay sige lang. Payagan mo basta mga pogi ang bisita. Sana all. Welcome lahat ng poging bumisita. Basta magdadala daw ng... Ihaw pa tayo ng mais. Dagdagan ko na yan. Tama na. Sabay-sabay dating mag-aapoy. Lalakas. Di marunong mag-ihaw ah. O ano ba? Ah, lilipad dun at mainit. Okay. Lilipat po namin kasi masyado nakayuko kami dito. Doon. Doon po. Kamay pa ka yan. Ganun ano. So, bumati ka. Bate! Ay, shit. Ayaw, bate. Hi. Buhay pa! Yan, nagkaayaan. Tanggalan na ng ano yan. Nagkaayaan sa bukid. Ayan. Tapos kumain ng dalawa na yan. Mag-iihaw sila ngayon. Sila ay mag-iinom. At sabi ni Philip ay magtayo daw ako dito ng beer house. Sira ulo talaga ng lalaki na to. Anong sinong pupunta? Maraming pupunta. Ikaw nga unang-una yan. Kita nyo, naka-reserve na. Okay, pagaling magpabaga. Yan. Papatanin na kami. Wala na ata. Huwag kila kuya, dapat kalala.